Si Ben ay isang MIT Mathematics Major na tinanggap sa Harvard, ngunit hindi niya kayang bayaran ang $300,000 na tuition niya. Kaya siya ay nag-apply para sa isang scholarship na sasakupin ang buong gastos, ngunit alam din niya na isa lamang sa 76 na aplikante ang makakakuha nito, pero sinubukan pa rin niya. Sa kabila ng mataas na grado at marka sa pagsusulit, nahaharap siya sa matinding kompetisyon kailangan niyang magsulat ng isang sanaysay at sinabihan siya ng direktor na ang scholarship ay mapupunta lamang sa sinumang estudyante na mapapabilib siya. Nagtatrabaho si Ben sa isang tindahan ng damit ng mga lalaki kasama ang kanyang matalik na kaibigan na si Miles at na bilang assistant manager na kumikita ng $8 bawat oras. Sinabi niya kay Miles ang tungkol sa sanaysay at wala siyang ideya kung ano ang isusulat dahil wala pa siyang nagagawang kapansin-pansin. Nadidismaya si Ben dahil kahit natapos na niya ang mga pagsusulit, kumuha ng extracurricular, at tinalikuran ang lahat, ang isang bagay lang na pumipigil sa kanya sa pagpunta sa Harvard ay pera. Nagkita sila sa isang bar kasama si Cam para ipagdiwang ang kaarawan ni Ben. Ang tatlo ay nagsisikap na manalo sa isang kompetisyon sa Agham sa pamamagitan ng paggawa ng isang self-driving na kotse. Bumalik sa MIT, ang isang profesor na si Mickey Rosa ay nagbibigay ng panayam sa mga nonlinear na equation. Hinihiling niya sa klase na ipaliwanag ang pamamaraan ni Newton. Binanggit ni Ben na ninakaw ni Newton ang pamamaraan mula kay Joseph Ruffson na naglathala ng parehong pamamaraan limampung taon na ang nakalilipas. Ang profesor ay humanga at binigyan siya ng pagkakataon para sa karagdagang kredito kaya hinamon niya si Ben sa problema sa Monty Hall na matagumpay niyang nalutas. Sa pagtatapos ng klase, sinuri ng profesor ang pinakabagong resulta ng pagsusulit ni Ben upang makita ang 97% na marka. Sina Ben, Miles, at Cam ay nasa gym, naglalaro ng basketball. Napansin niya ang babaeng gusto niya, na si Jail. Kumaway siya at kumaway din siya pabalik, pero kumekaway pala siya sa tao mula sa likuran niya. Kinalauna noong araw na iyon. Habang nag-aaral si Ben ay may dumating na kapwa mag-aaral at hiniling na sundan siya, medyo nalilito siya ngunit sinundan pa rin niya ito. Dinala siya sa isang silid kung saan may mga estudyanteng nakaupo sa isang mesa na naglalaro ng blackjack at si Professor Rosa na nakatayo sa isang pisara. Sinabi niya kay Ben na tawagin niya siya bilang Mickey at iniimbitahan siyang sumali sa MIT Blackjack Team. Ipinakilala si Ben sa pangkat na binubuo ni Nakiana, Fisher, Choi at Jill ipinaliwanag nila na ang blackjack ay kayang talunin at pumupunta sila sa Las Vegas tuwing weekend at holiday at nagkaroon ng libreng pwesto sa kanilang team dahil nakakuha ng trabaho sa Google ang isang dating miyembro nila. Nagdadalawang isip si Ben dahil natatakot siyang umalis sa kanyang comfort zone. Ngunit sinabi ni Jill sa kanya na magiging masaya ito. Kinumbinsi siya ni Mickey, ngunit si Ben ay nagdahilan kung bakit hindi niya ito magawa. Sa kabila ng pagkukumbinsi ni Mickey sa kanya, sa huli ay tumanggi si Ben. Kinabukasan ay nagpakita si Jill sa kanyang trabaho at sinabing naghahanap siya ng kurbata. Sinubukan ni Ben na tulungan siyang pumili ng isa, ngunit pumunta pala siya dito para subukan muling kumbinsihin siya na nagsasabing dapat siyang makaranas ng higit pang mga bagay sa kanyang buhay. Sa wakas ay nagpakita si Ben sa Blackjack Club at nagsimulang pag-aralan ang system. Ang mga matataas na card ay may halaga na minus 1, ang mga neutral na card ay walang halaga, at ang mga mababang card ay plus 1. Nagsasanay siya sa pagbibilang ng mga card at isinasaulo ang mga salita na itinalaga ng pangkat sa bawat mataas na bilang. Nang maglaon, sa isang bar, ipinaliwanag nila ang mga tungkulin ng bawat miyembro ng pangkat. Si Nakiana, Choi at Jill ang mga spotter, nakaupo sila sa iba't ibang mga mesa ng blackjack na tumetaya lang sa minimum na mesa at pinapanatili ang bilang. Kapag ang isa sa mga talahan na yan ay umabot sa mainit na bilang, ang manlalaro ay may kalamangan na sa dealer. Kaya sisinyasa nila si Ben o Fisher na maglaro na siyang big player, na pagkatapos ay pupunta sa mesa na parang lasing na rich kid at tumaya ng malaki. Kapag lumamig na ang deck, aalis na sa mesa ang big player. Dumating si Ben sa isang eskinita para sa isang trial run. Pumasok siya sa isang underground casino kung saan nakaupo na sa mga mesa ang kanyang mga spotter. Sinenyasan siya ni Choi na mainit ang deck at umupo si Ben sa mesa. Pagkatapos ay ginamit ni Choi ang salitang magazine sa isang pangungusap upang ipaalam kay Ben na ang bilang ay plus 17 at nagsimula siyang gumawa ng malalaking taya. Madalas siyang nananalo kaya tuwang-tuwa siya at patuloy na nakangiti nang biglang may naglagay ng sako sa kanyang ulo at kinalagkad siya sa isang silid sa likod. Isang malalim na boses ang patuloy na nagtatanong sa kanya nang kung ano ang bilang. Siya ay kumikilos na walang kaalam-alam ngunit kalaunan ay sumuko siya at sinabi sa kanila na ito ay plus 18. Lumalabas na ito ay isang pagsubok kung kaya niyang panatilihin ang bilang sa ilalim ng matinding presyon at opisyal na tinatanggap sa koponan. Kinabukasan ay lumipad sila sa Las Vegas. Pumasok sila sa isang suite ng hotel kung saan binibigyan ni Mickey ang bawat miyembro ng bagong pagkakakilanlan at isang disguise. Inutusan pa niya si Ben na kumilos na parang hindi magkakilala at laging umorder ng tubig, tonic, at kalamansi at magmukhang medyo lasing. Sa Red Rock Casino, sinenyesan ni Kiana si Ben. Tumingin siya sa kanan at nakita niya sina Fisher at Choi sa katabing table. Umupo siya at nagpapalit ng $10,000 para sa chips at pagkatapos ay humigop ng inumin si Kiana at sinabi ni Kiana na masyadong matamis na nagpapahiwatig na ang bilang ay plus 16. Dinoble ni Ben ang kanyang taya sa kanyang baraha, ang dealer ay lumampas sa 21 at si Ben ay nanalo at kumita siya ng $4,000 sa kabilang banda, nakakuha siya ng blackjack at nanalo ng isa pang $3,000, nagpatuloy siya sa paglalaro sa kasino sa iba't ibang mesa na ng maraming chips habang naglalaro. Nang makitang nanalo si Ben, tumitig si Fisher sa kanya na hindi makapaniwala. Umaga na, kaya sumenyas si Choi na oras na para umalis at lumabas na sila. Kinabukasan ay ginising si Ben ni Jill na inihagis sa kanya ang kanyang parte. Sinabi niya sa kanya na maayos ang ginawa niya, mabilis na pumasok na tugma sa lahat ng bilang, hindi natatakot na maglaro ng malaki, at umalis kapag kailangan at kumita ng mas maraming pera kaysa kay Fisher. Sinabi niya sa kanya na medyo kinakabahan siya noong una, ngunit habang tumatagal, nawala ang kanyang kaba at naging madali din ito para sa kanya. Pagkatapos, ipinatawag sila para sa isang team meeting. Lumabas si Fisher na lasing. At naiinis si Mickey dahil sa tatlong pagkakataon, naglaro si Fisher sa isang malamig na deck kahit na ipinaalam yun sa kanya ng spotters. Sinabi ni Mickey kay Ben na maganda ang kanyang ginawa at dapat na ipagpatuloy niya ito. Ngunit sinabi ni Fisher na nakatsamba lang siya at itinanggi na may mali siya sa paglalaro, ngunit inilagay siya ni Mickey sa kanyang lugar. Bumalik si Ben sa dorm at itinago ang kanyang pera mula sa katapusan ng linggo na nagkakahalaga ng $16,700 sa kisame. Biglang pumasok si Miles at Cam at nagkunwari na tumatalon lang siya sa kama. Tinanong ni Miles kung nasaan siya nitong weekend at sinabing tumawag siya ng labing beses. Gumawa ng kasinungalingan si Ben tungkol sa pagtulong sa isang pinsan na lumipat at sinabing nakalimutan niya ang kanyang cellphone sa bahay. Nagpa siya silang tatlo na pumunta sa isang bar para uminom. Nakita ni Ben si Jill sa counter at nag-alok na bibilhan niya siya ng beer. Nagulat ang kanyang dalawang kaibigan at patuloy na nakatitig sa kanila. Pinuntahan niya ang mga ito upang ihinto ang pagkilos na kakaiba upang hindi siya matakot, ngunit sinasabi nila na malamang na sila ay mas nabigla kaysa sa kanya. Pagkatapos ay sumakay sina Ben at Jill sa tren. Tinanong niya siya kung pumunta siya sa tindahan para hilingin sa kanya na sumali sa team dahil hiniling sa kanya ni Mickey. Sinabi niya na siya ang pinakamatalinong lalaki na kilala niya at iyon ang dahilan kung bakit siya ay nasa koponan at iyon ang dahilan kung bakit siya nagpunta sa tindahan. Sinubukan niya itong halikan ngunit umatras ito. Siya ay nahiya at nagsimulang humingi ng tawad, ngunit sinabi niya sa kanya na huwag mag-alala tungkol dito, at sinabing ayaw lang niyang gawing komplikado ang mga bagay dahil sila ay nagtatrabaho ng magkasama. Sinabi niya na dumating na siya sa kanyang destinasyon kaya bumaba siya ng tren. Sa mga darating na katapusan ng linggo, ang koponan ay pumunta sa Las Vegas Valley at si Ben ay darating upang tamasahin ang kanyang marangyang buhay bilang isang high roller. Ngunit mayroon pa rin isang bagay na hindi niya maalis sa kanyang isipan. Sa bawat biyahe, kumikita siya ng mas malaki kaysa sa limang taon na pagtatrabaho niya sa dati niyang trabaho. Sa Boston, siya ay si Ben Capmel, ngunit sa Vegas, maaari siyang maging sino man na gusto niya. Ito ay masyadong maganda upang maging totoo at parang hindi na ito matatapos. Ang pinuno ng seguridad, na si Cole Williams, ay sinusubaybayan ang koponan at nagsimulang tumuon kay Ben, na naghihinala na maaaring siya ay nagbibilang ng mga baraha. Card counter din pala siya pero mas gusto niyang nasa kabilang panig. Sa kauna-unahang pagkakataon, naging madali ang buhay para kay Ben, walang masyadong mahal at wala siyang hindi maabot. Lubhang nainggit si Fisher sa tagumpay ni Ben at isang araw, habang lasing, umupo siya sa mesa ni Ben at nagsimulang magbigay ng mga pahiwatig na kilala nila ang isa't isa. -tisa. Samantala, pinapanood sila ni Williams sa tape at napansin niya na si Kiana ay tumataya lamang ng minimum sa table at si Ben ay lilitaw lamang pagkatapos niyang bigyan siya ng signal. Pumunta siya upang harapin sila, ngunit nagdulot ng kaguluhan si Fisher at umalis sila bago pa sila maaabutan ni Williams. Sa isang bar, pinatalsik ni Mickey si Fisher sa team dahil sa kanyang ginawa. At ipinalam niya sa iba na ang kasino ay magpapalit lamang ng kanilang mga chips sa loob ng 24 na oras, na nangangahulugan na kailangan nilang palitan ng mga ito ng pera sa lalong madaling panahon, na hindi nila magagawa dahil sa mga kalokohan na ginawa ni Fisher. Iminungkahi ni Ben na gamitin nila ang mga mananayaw upang ipagpalit ang mga chips para sa kanila. Tinawag siyang henyo ni Mickey dahil sa kanyang naisip. Nang maglaon ng araw na iyon, inimbitahan ni Jill si Ben sa kanyang kwarto sa isang hotel at nagkaroon sila ng isang romantikong gabi at nagmahalan. Dahil sa bagong lihim na buhay ni Ben, Napabayaan na niya ang kanyang papel sa kompetisyon sa Agham at nahiwalay ng matagal sa kanyang mga kaibigan. Nagpakita siya ng late sa isang pulong sa kanila at binigyan sila ng maling bahagi ng kanilang proyekto. Nabigo sila at sinabi sa kanya na hindi siya gaanong nakatoon sa proyekto tulad nila at nagpa siya na magpatuloy nang wala siya. Sa susunod na paglalakbay sa Las Vegas, siya ay emosyonal at distracted sa mga nangyari. Nakakuha siya ng hindi mapalad na kinalabasan sa isang malaking taya. Hinayaan niya ang kanyang emosyon na maunahan siya at nabigong lumayo sa mesa ng sumenyas si Kiana. Pumasok si Jill at sinubukan siyang ilabas, ngunit nabigo din ito. Nawalan siya ng dagdag na $200,000 dahil sa kanyang mga ginawa. Galit na galit si Mickey at kahit na humingi ng tawad si Ben, na sinasabing ito ang kanyang unang pagkakamali at sinubukan ng iba na tulungan siya, Umalis si Mickey sa koponan at sinabi na kailangang bayaran ni Ben ang $200,000 na nawala niyang pera sa kahit anong paraan. Nagpasya siya si Ben at ang natitirang koponan na magpatuloy sila sa paglalaro ng blackjack nang wala si Mickey na nakakakuha ng 50% na parte na nangangatwira na hindi nila siya kailangan. Tutol si Jill sa ideya, ngunit pinaalalahanan siya ni Ben na ginagawa lang niya ito para makapagbayad sa Harvard, ngunit kahit na nakakuha na siya ng sapat na pera, gusto pa rin niyang magpatuloy. Bumalik sila sa mga mesa at muling nanalo, ngunit si Mickey ay nagtatago sa likuran nila at nagsumbong sa seguridad. Dinala ni William si Ben sa isang backroom at binugbog siya habang ipinapaliwanag na ang lahat ng kasino ay malapit ng magkaroon ng face recognition software kaya ang kanyang mga araw ay bilang na. Sinabi rin niya kay Ben na dati silang magkakilala ni Mickey. Hinahabol at binubugbog din niya ito noon kaya naman hindi na muling naglaro si Mickey. Bumalik si Ben sa MIT at nabasa ang isang liham na nagsasabing hindi siya karapat-dapat para sa pagtatapos dahil ang isa sa kanyang mga kurso na itinuturo ni Mickey ay minarkahan bilang hindi kumpleto. Pumasok siya sa loob at nakitang nagkalat ang lahat ng kanyang gamit sa kanyang dorm room. Nawala din ang perang itinago niya at nawala na din sa kanya ang lahat. Binisita niya si Jill at sinabing ayaw din niyang mawala siya at humingi ng paumanhin sa kanyang ginawa pabalik sa Vegas. Nanalo si na Miles at Ken sa robotics competition kahit wala si Ben, na nandoon na nanonood. Humingi siya ng paumanhin kay Miles dahil sa pagpapabaya niya at ipinaliwanag niya ang lahat ng kanyang pinagdaanan at sila ay nagkasundo. Pinuntahan ni Ben si Mickey at hinikayat siyang gumawa ng huling biyahe sa Vegas bago ma-install ang mga biometric software sa mga kasino. Ngunit sa pagkakataong ito ay gagamit silang lahat ng mga disguise at si Mickey ang magiging pangalawang malaking manlalaro na gagawa ng malaking pagbabalik. Pagdating sa kasino, gumagawa sila ng malalaking taya, nakaipon ng maraming chips at nag enjoy sa kanilang sarili. Nagawa nilang kumita ng $640,000 bago lumabas si Williams. Sinenyasan sila ni Jill at nagsimula sila para tumakas, inilagay nila ang mga chips sa isang bag at umalis. Isang habulan ang naganap, tumakbo sila sa paligid ng mga slot machine at pumasok sa staff area, kung saan kinukumbinsi ni Mickey si Ben na ihagis sa kanya ang mga chips at sinabing dapat silang maghiwalay. Nagawa ni Mickey na makalabas at sumakay sa isang limo. Tuwang-tuwa siya, iniisip na nakuha niya ang lahat ng pera, ngunit sa pagbukas niya ng bag, napagtanto niyang peke ang mga chips. Pinalitan pala ni Ben ang mga tunay na chips sa isang peke habang tumatakbo sila. Lumalabas na hindi pa rin nawawala ang sama ng loob ni Williams kay Mickey, dahil noong huling pagkakataon na nakita niya siya, nakatakas si Mickey na may dalang malaking pera. Kaya nakipagdil siya kay Ben para akitin si Mickey pabalik sa Vegas para mahuli siya. Sa kabilang banda, papahintulutan si Ben na panatilihin ang anumang makukuha nila sa araw na iyon, ngunit nang lumabas sina Ben at Jill sa kasino, lumapit si Williams at ipinaliwanag na kailangan niya ang pera para sa pagretiro niya, at si Ben na kasing talino niya ay makakaisip ng paraan upang magtagumpay, kaya kinuha niya ang bag habang tinututukan siya ng baril. Ang limo na pinasok ni Mickey ay itinakda ni Williams at dinala siya sa parehong silid kung saan nakakulong si Ben. Sa huling eksena, lumalabas na ang mga dating kaibigan ni Ben ay mahusay din sa pagbibilang ng card at kumita ng malaking pera ang anim na tao sa kuponan sa kabila ng pagnanakaw ni Williams. Habang isinasalaysay ni Ben ang kwentong ito sa direktor ng scholarship na nabigla at nabighani sa kanyang kwento. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito i ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang aming channel. Salamat sa panonood.